Hello, kumusta? Ito nga yung araw natin for today's video at nakikita nyo naman yung ating mga alagang baka dito sa loob ay nagsa-sunbathing. Kanina nga mga 6 a.m. ay nabigyan na nga namin sila ng mga kumpay para nga makakain sila ng maaga. Kaya ngayon ay pumunta na lamang ako dito sa aming mini farm para nga magpalabas ng ating mga kambing na ipapastol for today's video. Yan nga pala si Pingping at yung isa naman dyan ay si Dudo nga pala. Medyo malaki na rin yung pinagbago niya simula nga nung nakuha namin itong mga alagang namin ito. O diba, ang gulo. Ayan, ulitin natin. Bali, malaki na nga yung pinagbago nitong mga alaga natin simula nga nang na-acquire nga natin silang lahat. O ayan, ewan ko na lang talaga kung hindi nyo maintindihan yung ibig kong sabihin. So anyway, yan nga yung routine nila pagkatapos na mabigyan namin ng kumpay, syempre kakain yan sila at pagkatapos noon ay eto na nga yung madadatnan namin o yung madadatnan ko sa tuwing magpapastol na nga ako ng mga kambing. At eto nga din pala yung pinaglagyan natin ng mga kumpay kaninang umaga at yan nga yung natitira, bali babalikan nga yan ng mga alaga natin baka mamayang tanghali. So ayun nga, magpapalabas nga tayo ng ating mga kambing as usual sa mga talagang nakafollow sa atin dyan. Alam nyo na talagang nagpapastol lang kami ng mga kambing. Bale, itong video na to ay matagal-tagal na kaya wala pa kayong mga nakikita mga bagong bisiro or halos kadalasan dito sa ating mga inahin nitong time na to ay mga buntis pa. At ayan nga si Daxie at saka si Pingping ay talagang nag-aaway pa, balikulitan nga nila yan kasi nga talagang sanay na sila sa isa't isa. Ayan, at lalabas na tayo bago pa kung saan mapunta itong kwento natin for today's video. Ay oo nga pala, si Dodong yung kalaro ni Daxie at hindi si Pingping. Nag-aagawan pa nga sila talaga ng tubig dyan. Ewan ko na lang kung bakit uhaw na uhaw to sila. Marahil kahapon nga ng hapon ay hindi nakainom itong iba at ngayon pa lang talaga nila gustong uminom. O diba, talagang ang tatagal nilang lumabas, Diyos ko day, ayaw magpaawat. O diba, talagang naka-standby pa dyan. Etong si Pingping naman, talagang kapag ganyan yung posisyon niya, gustong magpahawak niyan, magpalambing, magkadel. Ano ka ba? Baka ka ba or tao? O, di ba? Talagang nagdrama pa yan. May papatak pa ng luha. O, ayun, di ba? Ang OA talaga. Ang OA. Pero anyway, story time nga pala tayo nito ni Pingping. Actually, na-acquire namin siya dahil nga sa kabaitan niya. Yes, dahil super bait siya, kaya kinuha namin siya. Ganun lang ka-easy yung pagpili namin. Nga pala, baka magtaka kayo kung ano yung ginagawa ko sa puwitan nitong ating alagang kambing. Bali, chine-check ko yan siya kung manganganak na siya. Bali, kapag nakakapa mo na nga yung puwitan na makikita mo, hindi mo makikita actually, makakapa mo nga, 'di ba? Bale kung makakapa mo na yung pitan tapos nagtagpo yung dalawang daliri mo doon. Char, wag kayong dirty minded ha. So ayun nga, as I was saying, char, 'di ba? Nakabili tayo ng mga English bali 20 pesos. So ayun nga, kapag nagtagpo na yung daliri mo, once na kinapa mo yung likuran or yung perta niya banda, ay possible niyan manganganak na siya. Possible ha, possible. So, maaaring hindi pa muna or maaaring bukas or today na talaga. Or yung time na yan na talaga. Sure lang ay malapit na kapag ganun yung sitwasyon. Pero kung hindi pa naman, ay malamang hindi pa yan manganganak. Diyos ko day, ganun lang kasimple. So, ayan na nga at finally mukhang lalabas na talaga sila after so many years ng chika natin dito. Ayan, maglalabasan na ang mga person na ito. So, bali dyan pa kami dumadaan noon kaya wag na kayo magtaka kasi matagal na nga itong video na to. Habang itong alaga naman natin si Abdul, tambay lang at chill lang. Salamat!